Guys, welcome back to my channel. For today's video, mag-share ako ng ako buhaton kay magluto ako ng ako bagong na recipe, which is a frog! Ginawa ko. Kani siya na frog, guys. Wala ni nako siya kinuha. Pinalit lang nako ni siya. Ready to cook na. Actually, 1/4 lang ako pag-order kay gusto lang nako siya i-try. Kay daghan ingon na ang frog daw it tastes like chicken. So, we'll try. Nara guys, ang kadaganon sa ako frog na lutoon. Gisargulang lang nako ni siya ng kalamansi, then pamintang durog, tapos kuan, asin. Kana siya guys. Tapos i-coating na nato siya ng crispy fry. Kana siya guys, nagpainit ako na. Ay, sorry pound frog. Pati ka mo, kauno naman mo, oy. Unsa naman yung kinabuhi? Naara, tulo siya kabuo ang pasigo sa kaha. Tapos napay duha ka frog na nabilin. Tanawa guys, ang isa ka frog nag-isp. Ayan guys, tapos ko na naluto ang baki. Tanaw ra, mura man di jud siya ng chicken, no? Hamot ra ba kaayo? Kana siya guys, wala pa jud ko na niud to kay giulatan ni nako ang baki para sa akong lunch. So mag-mukbang ta, mag-frog mukbang ta, frog mukbang kana ra. First time na jud nako ni siya kaunon guys. So mga unta ninyo, Ibang sabay, ya din na. Jin, kaong din ako ng kuon, Jin. Taraw, Jin. Baki, Jin. Oo, ya din, mo bukog-bukog. Oo, hamot siya. Napagkaluto. Tanawa, pawang sa kwarto. Ay, sa balay, guys. Nasakpan ko nagkaon ng baki. Jin. Lamay sa siya, Jin. Mura siya ng chicken. Gana. Ipakita ako ng siki. Saan niya bukog? Saan niya bukog, Jin, oh? Ayun, ang bigo nito. Jin, mura dyan ng chicken, Jin. Hindi ako bala. Nandiri agad sa subject, guys. Pero syempre, first time na to. Pero kay una to, syempre, baki ni. Oo. First time. Nabigyan ko kay nalingaw ako. Laro ulit. Di ba tanawa, oh? Mura siya ng chicken kayo. Misyagit si Jenny, guys, kay natinga dyan siya sa baki og nandire. Iyo. Pero syempre ako sa nag-iyo guys sa kay syempre baki good ni. Dili good ni kuan ka ng common or natural na atong kaunon, di ba? Kapit na nakahulot ako guys. Gamay na lamang. Gamay na lamang. So, maulat to. Bye sa inyong tanan. Tapos sa akong pagkaon kay murag wak ka-focus sa sige video. Bye. Thanks for watching. Please don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ka mo sa mga bago na ako na video. Thank you. Love you all. Bye.